And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Mananatili akong positibo kahit ilang beses pa madala, madapa at talikuran ng kahit na sino. Hello DJ Raqi, I've been thinking so long if ipupush ko ang pag-share ng story ko. Hanggang sa dumating yung point na sobrang eager na akong gawin to. By the way, itago niyo ako sa pangalang Handi, female, 31 years old. And this is my secret file. Lumaki ako sa isang broken family, pero puspos ako sa pagmamahal ng mga kapatid ng mother ko, ng lolo ko at ng lola ko. I grew up being the ate of everyone in the family. Bukod sa unang anak ako ng mga magulang ko, ako rin ang eldest sa aming magpipinsan. Mahirap nga lang, kasi kailangan mong maging good role model sa mga younger cousin and sibling mo. Tapos pagdating sa school, kailangan mo mag-excel for them so that meron silang makitang paparisan nila in a good way. And, nagsikap yung buong angkan namin to have our life right now. We are maybe in the middle class. Maraming professionals. Yan kasi yung motto ng lolo ko or yung goal niya. Kaya kami pinag-aral para hindi namin maranasan yung buhay nila noong unang panahon. So, pagdating sa school, from elementary to high school, I was in the honor roll. Top section kumbaga. Pero take note lang hindi ako yung tipo ng estudyante na nagsusunog talaga ng kilay sa pag-aaral. May mga kalokohan din ako. And, they consider me as Miss Congeniality. Medyo siga nga lang kumilos. Sobrang daldal ko eh. Lahat nga yata siguro ng section mula 1st to 4th year, may kakilala ako or kilala nila ako. I make a lot of friends. Tapos, may time pa na muntikan na akong hindi makagraduate ng high school kasi nag-cutting ako sa klase ko. Kasama yung ibang mga kaibigan ko. Well, tapos na yun. Then, nag-college na ako. I took up nursing. And I was incoming junior that time when I met a friend using phone. Message. Text. Random message lang. Hula-hula lang ng number. Hanggang sa may natsyempohan akong sumagot. By the way, I consider myself bisexual. I can be attracted to both sexes. So, meron naman ako mga naging boyfriends before. But this person really caught my attention. Text hanggang sa nagkahulugan na kami ng loob. Naging kami the first night na magka-text kami. Hanggang sa naging mag-on na kami. And then, okay yung relationship namin. We became official ng May 4, 2007. And then, my 19th birthday came, July 19. Ayun, happy ako. Siya nagturo sa akin lahat. That was the first time na we met. My first all, kumbaga. Bata pa ako, teenager eh. Di ko naman kinihiya yun. Tapos nalaman bigla ng mother ko. Halos isumpa ako ng nanay ko noon. Hindi siya umattend ng college graduation ko. Siyempre, masakit yun para sa kanya, no? Panganay niya ako eh. Ang dami pa namang lalaki dyan na iba. Bakit yun pa, diba? Kung ano-anong masakit na salita yung narinig at natanggap ko mula sa kanya. Wala, nabaliw na ako sa pag-ibig. Sobra akong magmahal at mag-alaga, bigay lahat. Hanggang sa nakapagtrabaho ako as a sales associate. I failed the board exam twice. Doon ako tumira sa bahay ng hon ko. I mean, my girlfriend. Pero hindi pa totally accepted ng family ko. 5th year kami. Doon sa relasyon na magkalabuan kami. It seemed like nagloko ako. Nagkaroon kami ng communication ng first boyfriend ko. Na sobrang minahal ko. Unfortunately, was married with 1 kid. Pero hindi sila okay ng misis niya. 1 month kasi after niya maikasal sa misis niya was the time I had a relationship with this lesbian. And she was my rebound, sabi nga nila. Nakabuntis nun ng iba yung boyfriend ko, kaya nakahanap ako ng insecurity sa iba. So, si girlfriend yon. In short, nagloko ako. Parang nagkaroon kami ng affair ng first boyfriend ko.
We had kissed na hindi namin nagawa nung parehas pa kaming malaya. Then, October 1, 2013, I decided to work as a caregiver in Singapore. Okay kami ni BF ko noon. Pero, on the rocks kami ni girlfriend. Inisip ko noon, parang opportunity ko na lang din na mag-escape dun sa lesbian relationship ko. Pero na-homesick ako eh. Si girlfriend ang naging tampuhan ko. Hanggang sa naging maayos kami ulit. 6 months lang ako sa SG, umuwi na ako ng Pinas. Nag-work ako as a private duty nurse without license sa amo ng auntie ko sa father's side. Doon ako tumira sa kanila, bantay sarado. Pero nagkikita pa rin kami ni Chris noon. Yun na lang yung tawag natin sa kanya, no? June 2014 na opera yung nanay niya. Humiling siya na kung pwede, stop muna ako sa work para maalagaan. I decided to stop working for almost a year. Nag-self-review ako. Kahit tulog, nagsasalita nga raw ako eh. Then, nagro-rosary pa ako. Tapos naalala ko pa, January 2015 when Pope Francis visited the Philippines. Bumiyahe ako from our province to Manila. Pagbaba ng avenida, nilakad ko from Quiapo to Quirino Grandstand. Walang kahit anong oral intake o pati bladder break. Napaka-fulfilling lang sa pakiramdam na makita yung Santo Papa. January 23, 2015, lumabas yung result ng November 29 to 30, 2014 nurse licensure examination. Shocked pa rin ako, sobrang saya. Nakalimutan ko, may girlfriend pa pala ako. March 2015, kasal ng only sister ko. Dumating lahat ng mga kaanak namin, mga kapatid ni nanay from US, Canada, and Taiwan. Kasama na rin dun yung celebration ng pagpasa ko ng board exam. Graduation ng pinsan ko na first PMA grad in the family. Graduation pa ng ibang mga pinsan ko. From March 4 to 30, busy ang buong family. Tapos April 1, namatay yung mother ng girlfriend ko. Nag-push din ako mag-work. Naging okay kami, tumira ako sa paupahan niya while working as a private nurse in Manila. Okay naman kami, almost 1 year din yun. Hanggang sa naisipan kong mag-work na sa labas ng bansa. Nilihim ko yun sa kanya. Nagalit na lang siya nung malaman niya. September 2016 nung mapunta ako sa Qatar as a caregiver. Everything went well kaso na-fall out of love ako kay girlfriend. 9 years noon. Tinapon ko para sa isang tao na nakilala ko palang sandali na hindi naman nagtagal. Hiniwalayan ko si girlfriend. Naging karelasyon ko ng 9 years. Hanggang sa ako naiwan mag-isa. Natapos ang contract ko ng 2018 na nag-decide akong bumalik sa same company pero hindi na caregiver. Pero licensed nurse trainee na ng Qatar. Trabaho bahay lang, gala pag may time. Buhay single, enjoy life. Then April 2019 may nakachat ako. Lalaki. Nag-meet kami. Nagkaligawan. Hanggang sa naging kami. He knows everything about me. Except sa babaeng nakilala ko minsan. Si Ads. Crush daw ako. Nagustuhan ko rin naman noon. Kaso taken eh. Lumalabas kami, tropa-tropa, masaya lang, no strings attached. She's taken, and me as well. May mga smack na kiss, pero hanggang dun lang. Tapos naging malabo kami ni boyfriend, tapos naging okay uli. Feb 14, 2020, naghintay ako sa wala. There is no perfect relationship. Sa galit ko nakipag-iwalay ako. Nagkaroon ng sumbatan. Kwento kung kani-kanino. I was so attached sa mga taong nakakasama ko, lalo na sa friendship. Para rin akong nagjowa, masyado akong concerned sa kanila like my own sibling. Kaso subject to change talaga lahat. We cannot really please everybody. Sa panahon ng kagipitan, doon mo makikita yung mga tao na tunay na sa harap mo, tunay sa likod mo. E naisip ko, mag-focus na lang ako sa career ko. Ngayon head nurse na ako, suportado ng pamilya ko. Sinisikap mag-isa abroad. May ilang mga kaibigan na napagkakatiwalaan sa hirap at ginawa, sa sakit at kalusugan. Patapos na ang second contract ko pero single pa rin ako. 32 na ako sa July 20.
May mga baba talaga na kailangan mong maging matapang. Gawin, harapin, mag-isa. Alam ko may nilaan si Lord na talagang para sa akin. Mananatili akong positibo kahit ilang beses akong madapa, madala, at talikuran ng kahit na sino. Muli, ako si Handi, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.